A few moments later.
One eternity later. So yun nga mga kapatatas, tapos na tayo mag-install ng brake pads ni Snoopy. So ayun, marami ako natutunan dito, and this is my very first time na mag-install ng brake pads para sa ganitong type, yung naka-rotor disc. So yung brake shoe, madali lang kasing madali lang kasing install yun. So anyways, ayun, sa kasi yung old motor ko, TMX. Anyways, ang in-install ko dito sa ating motor na brake pads is the ceramic type na S2 ng RCB. So, yun. So, kung interested kayong bumili, binili ko to sa Shopee ng 225 pesos kay Ace Precision Shop. Ace Precision, tama? Tama, Ace Precision Motor Parts. Yun yung store dun sa Shopee. So, it's priced 225. And, ayun nga, maraming downside yung natutunan ko. Maraming downside or madami akong natutunan. Yun nga, ulit-ulit. One is that yung downside ng pag tinatanggal mo yung gulong. So, kinat ko yung video kasi baka matagalan ako kasi hinahanap ko pa kung paano ko ilalagay or ibabalik yung gulong and yung rotor disc kasi ang hirap siyang i-fit. Ang hirap i-fit yung rotor disc dun sa bagong preno or dun sa bagong brake pads. So, ayun, hinanap ko pa siya, diskartehan ko pa. And nagka-error ako kasi meron ding natanggal na metal sa loob. So, ayun, hirap kong hinanap yun na paano ibabalik. So, ayun yung downside ng tatanggalin mo tong gulong para lang maglagay ng brake pads. So, ang downside naman kasi nung tatanggalin mo yung gulong, hirap i-reset to zero yung caliper piston. So, ayun, parang medyo kung nakita nyo naman yung brake pads ko, di ba, sa talagang pudpud na yan. 2 years ko nang ginagamit yan. 2 years ko nang ginagamit yan. And ayun, ngayon lang akong magpapalit. And natutunan ko rin na kailangan mong buksan to. And ayun, point pala yun na kailangan mong buksan to bago mo ma-reset to zero tong caliper piston. Kasi babalik yung brake fluid mo dito sa tank. So, ayun lang naman yung mga natutunan ko. So, next time na magpapalit ako ng brake pads, tatry ko naman na hindi tanggalin tong gulong para makita ko naman kung paano ako maghirap. Paano ako pahirapan nun. Anyways, ayun, sabi ko nga marami akong natutunan. And ayun, siguro hanggang dito na lang yung video. So, ayun mga kapatatas, I'm very sorry kung ngayon lang ako mag-upload ng video kasi for the past months marami akong ginagawa or may mga ginagawa ako na hindi ko maisingit yung vlog. And ayun nga, wala tayong editing software, editing item or yung laptop na ginagamit. And ngayon, nag-edit na lang ako. Ine-edit ko to sa phone. I-edit ko pala to sa phone. And ayun. So, ano pa ba? Ayun. Habang naka-lockdown tayo or nasa lockdown tayo or nasa crisis tayo, mag-iingat tayo mga kapatalas. Huwag natin pabayaan yung sarili natin kung hindi naman mahalaga yung gagawin natin sa labas. Kung mamasyal lang yung trip ninyo, huwag na kayo bukas para iwas sa sakit. Ayun, laging tayong mag-wear ng face mask, laging baon ng alcohol, mag-ingat talaga tayo mga kapatatas. Yun lang naman. So ayun, lagi kayong mag-iingat. Kung nagustuhan nyo itong video na ito, huwag nyo kakalimutang mag-subscribe and click nyo rin yung bell ng button upang ma-update kayo sa kung mag-upload ako ng video. Ayun, as always, masarap magmotor and peace out.